Yan po guys, kaya pala ito maingay, no? Binuksan ko ito kasi maingay, lumalagatok. Nakita ko nang nabuksan ko, ayan. Yan po. May bakat na letter in. Ibig sabihin, dito sa may parteng, ayan, to, tumatama sa letter in, kaya lumalagatok. Ayan. Ayan. Subukan natin. Kung singaw ba ito, lagyan natin muna ng gasolina, no? Lagyan natin ng gasolina. Kasi lumalagatok. Ayan, linagyan natin ng gasolina. Tapos spray natin. Ayan. Kaya pala ito lumalagatok. Tapos nag-loose compression, ano? Mahirap panda rin. Ayan, bali yung kanyang sa exhaust, ano? Palitan natin or linisan natin. Valve lapping natin, ano.